Good pa si Pinkay, guys. Ayan. Update lang si Pinkay kasi ano ba. Di pa tapos ng work. Umaga pa dito mapa. Init. Hindi makapag-vlog sa gabi ba? Kahit na ako pumunta Manila, lagi internet ko. Guys, kung nasa Middle East kayo, tingnan yung umaga pa lang, umuwas na yung ating tubig. Mainit. Ang init talaga guys, promise. Pinagpapawisan akets. Megan in the house. Thank you guys. Live lang ako guys habang habang food. Hindi makaano. Ay, buto. Buto. Diba? Natanggal na. Natanggal yung ano. Yung bulaklak namin tuyo na. Parang si Big L tuyo.
Hindi na talaga ng internet ko malabo. Lauro, mega love shout out. MVP, mega love shout out. Salamat sa pagpunta. Nakikita ba ako sa ito? Alam niyo ba yung gustong-gusto mo mag-live? Ang hina ng internet. Bakit ganito ang aking internet? Salamat sa patam sa MVP. Ihirap ko guys. Ang pao nasa may earphone. Dito ko nga sa gabi dito. Baka sakali.
Mahina talaga yung aking internet, guys. Hirap pag mag-live ng ganito. Ayan, naglo-loading na. Oo nga, may na yung internet ko. Isang oras naman lang ba ako? Wala talaga.
Salamat po sa patamsak. Ano si host ba? Busy nagkukudkud. Super Herm. Mag-alab shout out. Salamat. Ano ba yung basa ko? Mainit pa din ang singaw ng aircon.
Bye na muna guys. Salamat sa inyo lahat. Thank you. Love you all. Bye-bye.